Uy, Sir Francis, kumusta? Ako nga pala si Vico. Kaibigan ako ni Mayor Isko. Di ba, Mayor? Pico. Oh, gwapo yun. Oh. Naks naman oh. Binubola naman ako ni Mayor. Ano pa, Mayor? Oh, yun. Matalinong bata yun. Oh, magaling. Mayor naman oh. Kakaya tuloy. Huwag naman ganyan, Mayor. Si Leo, pwede po ba mahingi ng financial support sa'yo? Bahala ka na sa mga kababayan mo. Mayor Isko, parang ayaw ito ko bigyan. Baka pwede mo naman akong tulungan. Kasi ang gusto mo, easy money. Mayor naman, pahamak. Sir Francis, kahit wag na pera, sir. Kahit bigas na lang. Meron bagang lumapit sa atin na nating nahindihan. Kaya nga ako lumapit sa'yo, sir. Kasi alam ko na tumutulong ka sa kapwa. Ano masasabi mo, Mayor Isko? Good luck. Good luck, good luck. Ito, chucho ka na sa lespo. Huwag naman, Mayor. Maawa ka naman sa akin. Nanghingi lang naman ako kay Sir Leo. Willing na ho akong ibigay lahat. Maraming salamat, Sir Francis. Hulog ka talaga ng langit. At biyaya ka sa mga katulad namin na mga mahihirap. Gasgas na ang salitang para sa mahirap. Alam mo ba, Mayor? Nung mapera pa ako, napakasosyal ko. Ikaw ba, Mayor? Kaya kami, kahit kami mahirap, social kami. Paano mo naman nasabi, Mayor, na sosyal kayo kung naghihirap naman kayo sa buhay? Kapag naman pwede magiging social, nagbabago kami ng chicken joy sa bahay. Kaya naman pala, Sir Francis, maawa naman kayo. Kahit bantawid gutom lang. Bibigyan kita isang truck na bigas. Talaga, sir? Yes! Tamang-tama. Mag-o-open ako ng bigasan. Ano sa tingin mo, sir? Bring it on, baby. I'll see you. Ang hirap maghanap buhay ngayon. Hirap po ng trabaho. Di ba, Mayor? Hindi ko yun. Batugan ka lang. Mayor, may iba naman tayo. Pwede po ba ako bigyan ng advice? Niloko kasi ako ng girlfriend ko. Di baling alaws ka, basta hindi mo naman kailangan magarbo, o maayos ka lang, okay na yun. Sakit ng dibdib ko, Mayor. Parang hindi ako makahinga. Oh no! Meron ka bang gamot dyan, Mayor? Meron ako dyan, Togmolodon, Yakapsul, yan. Masakit. Kasi pinagpalit niya ako sa best friend ko. Anong gagawin ko, Mayor? Oh, don't waste your time with those kind of people. It's not worth it. Mayor, hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko. Mahal na mahal ko siya. Kahit ang sakit-sakit na. Wala naman talagang permanente sa mundo. But you have to move on fast. Madali lang para sa'yo yan. Kasi hindi naman sa'yo nangyari. Sir Francis, kung sa'yo nangyari yun, sir, anong gagawin mo? Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin. Kasi pinagtutulong-tulungan din ako eh. Ganito, Sir Francis. Paano pagsabihan ka ng girlfriend mo na parang hindi ka lalaki, para wala kang bayag? Anong gagawin mo? Harapin ko sila. Dala-dala ko yung bayag ko. Ganyan ang mga Ilocano, matatapang. Sir, request lang. Sama mo yung lalaki, sir. Oh, yun na yun. Oh, laman na this. Kasi wala ka naman choice eh. Naka, malabo ho yun. Diyos ko, malabo yun. May agimat ang dugo na rin. Sir Francis naman, masyado siniseryoso. Tinatanong lamang eh. Mayor Isko, alam mo ba, meron sana ako nakita. Chicks. Kaya lang, ang dumi. Tapos parang hindi naliligo. Okay na yan, madumi. Pwede na yan. No? Oh no!
Ay, malas talaga. At napakabobo ko pagdating sa pag-ibig. Ikaw ba, Mayor? Saan ka matalino? Ako, math, magaling din ako eh. Bata pa ako, ha? Mga 6, 7 years old, matalino na ako sa math. Oh, Lucky 9, 41, Pusol, Pusulos. Halika niyan, kapatid! Mayor naman? Puro naman biro, wala namang seryoso. Pinagdarasal ko na sana bigyan ako ng nasa taas ng forever ko. Kasi nahanap ko nga, hindi ko pa makita kung sino yung nasa itaas. Tapusin na nga natin to. Ang labo kausap ni Mayor. Mag-i-edit pa ako ng video na to. What's up mga ka-troops? Thank you so much for watching. At kung nagustuhan mo yung video, please like, share, and subscribe. Tropang Cebuano Vlog. So, out na ako kasi mag-i-edit pa ako ng videos. So, thank you guys. God bless. Peace.